Nanubabo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Mark Cunanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, this is a great place personally, lalong-lalo na sa mga manly, for those who are into car enthusiasts, di ba? Actually, sa mga mahilig mag-modify na kanilang mga sasakyan. Or mag-upgrade. Yes. Magandang upgrade to. Guys, nandito tayo ngayon sa Dau, Pampanga, and this is Car Professor. If you want to know or more about the services that they offer, guys, samahan niyo po kami. Look at the cars inside, oh. If you want to automate your car, guys, samahan niyo po kami. So tara, let's go! So kasama natin si Sir Mike to demo yung pinaka-technology ng mga bagong sasakyan ngayon. Nagawa nila. Ito po, FJ Cruiser 2022, and dito naman is Jazz. Si Jazz po, meron po siyang watch key fob. Pwede po kayo mag-lock, mag-unlock, mag-car finder, or mag-start. Kung gusto nyo pong start, i-hold nyo lang po itong button na to and mag-start na po yung sasakyan. Okay? And meron din po kaming key fob na ito, katulad nito si FJ Cruiser. Start nyo lang po siya. Hold nyo lang po yung third button. Start na po siya. Naglagay din po kami ng ignition delay para mag-check engine muna siya, malubricate muna lahat ng mga liquid. Then pag lumapit po tayo sa sasakyan, automatic na po mag-unlock yan. Hindi na po natin kailangan pindutin si unlock, automatic na po siya mag-unlock. Alright, so ito po yung using the traditional key fob to start the car, and meron pa po tayong isang choice, which is yung mobile application. Sa mobile application po, pwede po tayong mag-unlock, pwede rin po tayong mag-car finder. And for example, may trunk po yung sasakyan nyo, pwede rin po yan. And start. Engine start. Same as usual po, mag-check engine din po siya. Pag okay na po ang lahat, makikita nyo po dito, ilaw na po yung brake light and yung headlight. For our safety naman, sir, gaano ka siya ka-safe gamitin ng mga ibang brands ng mga kotse or mga car users natin? Yes sir. With regards po sa safety, meron po kaming pang-detect ng frequency. Same po siya, 433.2 MHz. And dito naman po sa mobile application, for example, nakalock po ito. And once na may pumasok po sa sasakyan, for example, binasag po yung salamin, automatic po mag-engage na po yung anti-theft niya, mamamatay na po yung engine, and mag-a-alarm na po siya. So the only way to disarm po yon is open ulit yung mobile app, then pindutin si unlock ng 2 beses para huminto po yung alarm. Nakaka-amaze yung mga bagong car modification or mga bagong car technology na makikita dito sa Car Professor. So, ayun guys, tatry natin i-simulate. Say for example, galing ka sa opisina, Yes. and then nakapark sa labas yung sasakyan mo. So, most probably, mainit yan eh. Yes, So, lalo. sisindihan mo na yung engine, Palamigin na natin. Ah. Kasing yung pinaka-remote. Yan. Okay, so tingnan muna natin siya ng... First, yung start muna natin siya. Start muna natin siya. Press natin yung third key, and then Yun. maririnig natin yung beep. So, around 15 seconds yata Yes. yun para mag-start yung ano natin. Papacirculate muna niya yung oil. Yan. There you go. So, ang simulation natin guys is supposedly malayo si Mark. Yes. So, susubukan niyang malayo muna. Ayan. So, para dito guys makita natin kung naka-unlock ba yung sasakyan or naka-lock or naka-unlock siya. So, tingnan natin. It's locked. It's locked. So, ayun si Mark. So, papalapitin natin siya. Come on, bro. Papalapitin natin siya. So, this is a simulation kung saan galing ka sa labas. Ay, galing ka sa loob ng opisina o sa bahay. And then, yun. So, that's the beep. Yes. So, this is, So, paglapit lumapit mo, lang siya. syempre, ready to go inside ka na, There automatic you go. mag-unlock yan.
watt. Astig, astig. Ito po yung available na susi natin. Ito po yung pinaka bestseller natin for Toyota. Pwede po ito sa Fortuner or sa lahat ng Toyota. Yan po siya. Keyfob na talaga siya. Or mga top of the line niya yan. Tapos ito naman po yung pang Honda natin. Bali, 5 years na po namin gamit to. Carbon fiber. Naka-install po ito sa Jazz. So ganito po yung pang Honda natin. Brio, Amaze, or basta sa lahat ng Honda. Ito naman po, universal po ito. Watch po siya. Pwede pong gamitin kahit na anong sasakyan. Basta naka-push start po sa amin, syempre. And then add-ons na lang po ito. And katulad po nito. Ito, working po ito sa Jazz natin sa ngayon. Ito po, 7,000 lang to. Murang-mura lang po ito. Tapos metal na po siya. Yan siya. Meron na po kayong lock, unlock, car finder, and start, and stop. Pwede na po yan. And dito naman po sa dalawa, ito naman po yung mobile application. Isang mobile app para sa akin and isang mobile app para kay Macy's. Pero pwede po sa isang mobile app lang. Kailangan nyo lang pong i-log in yung user ID ng sasakyan ninyo and yung password. Okay. And last, ito po yung maganda natin. Ito po yung LCD screen. And so kung touchscreen na po siya, meron po kayong trunk dito, lock, unlock, tapos yung car finder, and dito po malalagay yung logo ninyo dito sa gitna. Yan. Nacha-charge din po siya dito. Yan, may charging po siya dito and may power. And instead na malobat po itong screen, hindi na po kayo maka-touchscreen, meron po siyang ordinary button dito. Ito po yung unlock, ito yung lock, ito yung trunk. So, kaya po nito yung mga Fortuner B, Hilux, yung mga Monterong naka-push start na. Ilalagay lang po natin yung susi nyo po dito sa likod. Ayan, pag nalagay na po siya dyan, magiging susi nyo na po ito nang wala po tayong gagalawin sa sasakyan ninyo. Tapos i-close lang po natin siya, screw, and ito na po yung susi ninyo. From like this na susi ng Fortuner B or Hilux, magiging ganito na po siya. Bali, ito po yung tinanggal namin dito sa Wigo. Ito yung galing sa kasa. Ordinary 3M siya. And check natin ngayon yung kanyang IRR. So, nasa 8.3 lang siya. Ito yung mararamdaman nyo to. Dapat to nasa 90 plus. Ito yung init na papasok dun sa, sa sasakyan pag nasisinagan siya ng araw. So, napakababa niya. 12 lang siya. 6, 12, ganyan siya. So, napakainit nito pag nasinaga ng araw. Ito naman yung gamit natin dito, yung X-Films natin, made in Singapore, na pag nilagay natin siya dito sa test, ayan, 94 siya. Tapos, yung UBR niya, 99.5, almost 100%. So, ganon kalaki. Nasa 90% yung difference nila. So, ito talaga, pag nainitan pa kayo dito, free na yung tint. Re-reimburse ko. Ayan siya. Ceramic talaga siya. And available sa atin, super dark, medium dark, dark, clear blue, and clear green. Lahat yun ceramic. Ito pong meron kaya po natin gawin sa sasakyan, voice command, or pwede din po dito sa gate. For example, dito po sa shop, Alexa, close the window. Magko-close na po yung mga window natin. Alexa, close the gates. Yan, magko-close na po yung mga gates. Recent project po namin is sa Tarlac garage po siya with 3 doors and controlled AC na rin po. Para if ever yung AC po is tumaas, yung wattage, ma-ikakap po yung niya, yung consumption niya per month. Meron po tayo. Which is available din po sa yes, app natin. may application po siya. And magkakaroon po sila ng ganito na controls for the window, lights, gates,
and sa lahat po ng ipapa-automate nila. So for this one, sir, not necessarily needed si Alexa dito. Yes po. Ayun. So, cellphone lang, pwede mo nang makontrol ang bahay at kotse mo. Car Professor po, kilala po tayo sa paglilinis ng mga wires, sa pag-install ng push start, and the only branded push start in the Philippines. Salamat po sa pagtangkilik sa Car Professor dahil kung hindi po sa inyo, hindi po kami magkakaganito. And sa mga bago pong customer, subukan niyo po yung service namin and sure po ako na magiging satisfied po kayo. And I'm sure po, pag di kayo naging satisfied, money back guaranteed po. Ganun po talaga kami ka-proud sa mga ginagawa namin. Try niyo po yung service namin and I'm sure hindi po kayo magsisisi. Nandito po kami sa Barangay San Isidro, Dau, Sinya Street. Nawi-waste po kami, Car Professor Dau. And makokontakt niyo po ako sa 0966-138-9751 or Car Professor po yung Facebook page namin. Open po kami Monday to Sunday as per schedule po. Start po kami ng 8 a.m. Ang closing po namin is until may customer po. Grabe Mark, what an impressive garage. Yes. Sobrang kinilig ako sa lahat ng mga nakita ko or mga dinemo sa atin ni Sir Mike kanina. Ako, mas kinilig ako dun sa push start nila. At the same time, napakadami niyang use sa ngayon and napaka-convenient niya. And I think again sa mga car enthusiasts, you can check this out. Hindi lang po yun yung mga services nila dito. They also have like filming, car Yes. tinting. At the same time, meron silang head unit conversion at saka yung paglilinis ng mga wiring. Exactly. So again guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. If you got interested with it, come and check out Car Professor dito po sa Dau. So that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out.